Galing niya sa ano, sa milk. Yan na, pumukul ka na. Yan na, pumukul. Pinapayaman. Yan! Yay! Arroyo ba ito? Capture. Wala, nalaglag. Uy, vlog mo, bali na. Bali na, bago. Pinahalo sa akin. Pakainin natin yan. Sandali, oo. Yung makihawak. So, hindi, tilapia to, pre. Tilapia nga. Tilapia to. Arroyo, arroyo yan. Alin? Hindi, arroyo pag nandito yung nono. Oo. Arroyo nga yan, marunong ka ba sa akin? Arroyo to? Oo, arroyo yan. So, ayan. Kadali, dalawa. Pero saan siya sumibad? Pinapay. Pinapay. So, sandali. Arroyo Pilipina. Ito ay adobo natin to. Saan na yung pipinay? What? Adobo. What? Prito. Adobo. O saan mo piprito? Meron naman ako Abo, pero kaway ka man na kaway. adobo natin. Ka dito, dili. Saan? What? Ay, ayun camera, kamay ko sa camera. So, mama, tabi mo. Tak. Pabayaan mo matak, pabayaan mo matak. Oh. Uy! Umalis ka na! Umalis ka na! Ganda laban, boy. Sa oras mo. Dali. Dali. JC! Ganda, JC! Ha? Akin na. JC, JC! Ba, ang pamimit na! Aray ko. Nagbulbul. Yan, nakawala. Go, dito ka. Dito ka dyan.
tanghalian na. Ito na ang aming pagkain. Adobong tilapia, tapos jaguar. So, sariwan-sariwa. Kaya masarap. Yun o. Laban na laban o. Meron? Ay, visit, nakawala. Kawala. Laki nun. Naunat. Naunat to. Laki. Oo nga, naunat nga, boss. Naunat yung sima niya. Oh, Sayang. putik na yan. Sarap. Sarap ng labanan. Ramdam na ramdam ko eh. So, ayan. Ayan yung hook ko. Parang size 6. Size 6, no? Size 6 na hook. Inunat ng bangus. So, ang tanong, gaano kalaking bangus yun para unatin niya to. So, sarap. Sarap nung hatakan namin. Nga lang, hindi na ilan. Pero babawi tayo. Palit ako size, ano? Pornea tayo ginamit. So, subukan nyo sumibad uli. Dali yan. So, katuwa. Jaguar. Hey, may jaguar na ako, malaki pa. May jaguar na ako, malaki pa. So, kaya pala wala na yung floater ko. Hinahanap ko yung floater ko. Sabi ko wala yung floater ko. So ito pala. Kadali tayo ng malaking jaguar. So, laki. Hindi na tayo pinalad sa bangus. But nung sumibad sa akin yung isang malaking bangus, naunat yung hook ko, eh hindi na nasundan. So ito pala kapalit. So sa pagtsatsaga natin, kahit walang sumisibad kanina, so ayan, laki ng jaguar. So good size, napaka good size nya. Sarap alagaan. So masarap din siyang prito. So prito muna natin siya. Hindi na natin siya alagaan. Namantya na to! Woohoo! Baka masabi ko na. Jaguar again! Jaguar again. Laki. Sarap. At may ngipin pala. Kumakagat pala sa ano to. Ayan. Kala ko bangus. So another jaguar, ang laki. So good size. It's 5 PM na. So it's time to pack up na. So hindi naman tayo zero kasi may mga nahuli tayo. Plus yung dalawang nahuli ko na malaki. So nga lang hindi natin na-land kasi yung unang huli ay natagkal sa pagkakatali. So swerte pa rin niya, swerte niya. Yung pangalawa, yun talaga ang pinakamalaki. Palagay ko sa 2 kilo, basta ganoon. Kasi talagang halos sirain yung reel ko. Plus inunat niya yung hook. So gaano kalaki yun para may unat niya yung hook. So shoutout na nga lang pala dun sa mga subscriber ko. Unahin natin si Emerson Galang, Richard Loreto,
Tapos sino ba to? Fishing pisda, keep it up lang bro. Tapos fishing habit, shout out sa iyo bro. Tapos tuloy lang. Sino pa ba? Marami tayong subscriber nga lang. Hindi ako makapag shoutout na maganda kasi nga ito lang rin naman ang gamit ko. Tapos nandyan pa nakasave sa cellphone ko. So sino pa? Pinoy Outdoor Adventure, yan, mga kasama natin yan. Sino pa? Marami pa eh. So Mila Olsin, shoutout sa iyo ma'am. Sino pa ba? Ang dami nyo. So ito na lang muna. So dito na lang. Ayan. So sa iba, pasensya na, hindi ko kayo gano'n natandaan. So hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli. So next week, Batangas, camping kami with Harvey Rasos. So ayan, may umahabol pang isang botete. So hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. See you. God bless. Please subscribe to my channel and please like and comment na rin. So Outdoor Adventure, just call me JR.